Yan po at welcome back sa ating channel, and for today's vlog birthday vlog para sa aming pinsan na si Abby. Happy birthday! Yan, at pupunta muna tayo sa saan? Bilihan ng alcohol. Yan, bibili tayo ng alak niya, wine, para regalo namin sa kanya. Yan. Sila ay taga North Battleford, so tatagpuin namin sila sa isang restaurant dito sa X Street, dito sa Saskatoon. Yan, at buti na lang magandang panahon. Kagabi nag-fireworks kami sa downtown, daming tao. So may fireworks pa sana ngayon kaso may pasok kasi yung asawa niya, si Nico. Yung birthday niya ay September 1, pero ngayong September 2 namin i-celebrate. So weekends, tapos long weekends actually dito sa Canada kasi Labor Day ata sa Monday. I don't know. Parang Labor Day dito sa Monday, kaya walang pasok ng Monday. Ayos. So Labor Day. So tara at bumili muna tayo ng regalo niya, at after that ng pagpunta natin sa bilihan ng alcohol, meron pa tayo bibilin? Let's see. Okay. So tara, tingnan na natin mamaya. Okay. Hanapin natin yung yung Roscato daw. Daming wine. Hindi ko alam kung saan hahanapin yun. Yan, at nahanap ko na rin. Hindi ko alam kung alin dito, pero ito ata. Ito na lang siguro. Kasi kay Abby naman So bayaran natin. Napakaraming alak. Lahat lang to bilihan ng alak. Tara na. Later na lang. Yan, at dumaan na rin tayo dito sa Sobeys para tumingin ng cake, no? Bumili na rin para sa kanya. Oh, this is good. This looks good. Magaganda na itong mga cake. Papa, which cake? I don't know. Wow. You like? Still deciding. Ang hirap pala mamili. Daming cake. Go kay Papa. It's cool. Ikaw pipili ng cake? Ha? Pili ka ng cake. Which one? Pili ng cake. I know. Me. Okay. Hi. Okay. Yeah, we'll think we're... Yeah. And do you guys have like a candle? Samahan na natin ng kandela. Samahan na natin ng candle. Should we pay here or... Tapat.
na tayo sa Orino. Orino po, kung ano man. Ayan. 8, 9, 10, 11, 12. Oops! Elevate time. Happy birthday! Happy birthday! Baku ini. Ano pati si Trevor? We won't leave all the leftover. Anyway, sabi niya, ito daw, this one, fried. Ah, okay. Tapos order more. Uy, mag-open na. Sana ikaarap yan. Ano kaya? Hindi ko alam. Chicken building. Alawig ba talaga si biyahe eh. No, tapos kadako lang bigla ba na? Para sa nagarin na buo. And then, ulam mo. Oh, yeah, okay. Yeah, we just want to try I think first. people Okay. spaghetti. Yeah, sige, play mo siya. Shy siya Kuya Trevor. Isbukas mo siya. Yun. Para matuod sa inyo. Try to help us out. I want to ulam mo. And then, you. Yeah, we want to try first. Yeah, that's right. Masyadong komplikado. Yes, thank you. Yay! Ano siya? Thank you. Happy birthday. Happy birthday to you. Blow. Blow. No, baby, it's not your birthday. One more para sa birthday. One more. One more para sa birthday. One more. Wish. Pwede mo yan. Ito pwede mo. Ayan, happy birthday. Mablow ka man. Oh, ini man mablow man da ini. Mahal ko tiwala sa birthday. Nakaputan dyan. Sigurado ka? Iyo. Maski si Kandila na lang. Maski Kandila na. Ayan, may magbo-blow pa. Yan si Jik-Jik. Mga bata, oh. Ready. Another one. Blow. Blow na. Blow na. Dahil pagkaputan Blow. ko. Uy, kuya. Trevor wants to blow the candle. Baby, wait po, wait.
Trevor wants to blow the Ah, candle. lahat ng bata gusto mag-blow. This is for Kuya Trevor na. Put in the people in Ah, I will want to. Thank you. Yay! Iba ang blow ni... What daw ni Shabu? Kuya, ang hinahanap ko si Arog kanina. Yan at si birthday girl yon. Ito na limutong bro. Ito na limutong bro. Katuyok na to. Sila ay taga North Battleford, no? Ayo, wasabi. Yan at kumain muna tayo. Oni. Itong soy sauce na to parang hindi ka rin ito papatulugin na magdamag ah. Ang nakakatakot to gamitin ah. Joke lang. Wow. Wow. Isabel, sit down and eat. My love, what do you want to eat? Chicken? Some... Thank you. I think this is good. Pour it more. Thank you. Because we do not put anything, any salt, any nothing. Only the people brought. So you put tipping. Oh, okay. That's why. Thank you. So meat is a part ready. Yeah. Okay. Thank you. Thank you. Thank you. Maringay tahan from si... Also is best for food. Oh, yes. Thank you. Alagang-alaga si birthday girl. Alagang-alaga kami ni Manong. Isa na. Baka, Mandawan niya ako from North Battleford. baka malaki-laki ang bibig. Ano yan? In here. Daddy, get me some. Ano ko daw si Jake? Isabel. May overtime pa sa akin. Hindi pa tigil ka sa hindi ko matagay. Nakanood na ma. Maray na. Salamat. Mabawas ka. Iyo? Pero? 3,000. Pero ano talaga kaya? Ano talaga kaya? 1 Maaraman na ko na, ano na ka mo, taking na ka mo, portion. Thank you. Oh, may pamilo na pa. Tigsararo lang ay hindi na ubuson. Sabi lang. Okay, I'm good. I think I'm good also. I want to put it 3 melon. You're 8. Thank you. Thank you. Oh, okay. Thank you. Diba? May paano pa? May pamilo na pa si Itay. Hindi ko aram ini coconut na ini. Gusto ko man. Mas masira mang ano. Itong ini masupig man kini. May paano pa no? Yeah. Kasi treat daw yun ni Kuya. Para kay birthday girl. Namit ano? Ano yun? Yun talaga yung masirang kuya. Bilang percent na alcohol yan. Magugurat ka man kaya, daddy. Pwede na. 8%. Pwede na yan. Biko. Si Kumanda. Bawa kami ko makaputo mo kami na may birthday. Stricto ay. Ano yan? Pink pa yan ha? Ano yan? Panty. Pagkatapos mag-inom, yan ang gagamit ko ni Abby. Ano yan? Panty? Isabel, come Ano yan? Oh. Ano yan? Ano yan? Taba ka, mali. Ano yan? Mapol na. Oh, yan. Tama, pampainit hawak parehas. Mga pampainit ng hangin. Gamit pa ni Abby.
Hoy, tigil ko yun. Tama-tama, Abi, ma-duty-duty ka na. Uy, na si Abi. Uy, kuya, anong kinakalata sa take-out mo? Ihatod mo. Daddy, look at the cat. So nice. Pero hindi siya ito mag-arbor. Kaya ano, naghahanap kami ng Yan at tapos na tayo sa ating birthday vlog. So dito na natin tatapusin at sila ay pupunta pa dun sa downtown ng Saskatoon. Ako pala, susunod pala ako kasi hatid ko lang si Mrs. sa kanyang trabaho. Kasi panggabi siya. Magpupunas ng puwet. para may pang-vlog. Para may pang-vlog. Uy, dolyar eh. Ay, joke lang. Mag-ano, mga pasyente niya. Hinihintay na siya ng mga pasyente. Yan at yun na. Happy birthday ulit sa iyo, Abby, ano? Kasi tapos na natin ito maya-maya. Para may pagkaabala mamayang gabi. Yan at May habang ako. naghahanap buhay. At yun at yun nga po ano. Yun ang birthday vlog natin ngayong araw, September 2. Tama? Ang birthday niya pala ay September 1. So kahapon. So yan at kagabi nag-enjoy kami dyan sa downtown kasi gawa ng fireworks. So you're going back. Nandiyan na rin yun. Sunod dito sa ano. Susundan nitong video na to. So, thank you sa panonood. Let's go.